What's up guys? Welcome back to our channel. At ngayon ay gusto ko lang i-share sa inyo ang aking experience sa training kanina sa paggawa ng candle. At panoorin nyo guys hanggang matapos. So guys, ang una namin ginawa ay ang transparent candle at ang materials ay ang gas burner, ang stainless cooking pot, ang essential oil at ang jelly wax at ang crayon. Yun lang guys ang materials at ay yung bottle na lalagyan ng candle. So guys, panoorin nyo kung paano namin ginawa. Nasaw na siya dapat. Liquefied na siya lahat dapat. Ay, hindi pa solid pa yung iba eh. Pag solid pa, hindi pa. Marami pang solid eh. Kaya pala nung dati may mga maraming bula. Kasi maraming bulak. Yung nakaraan po. Pwede po ihalo? Wag lang masyadong halo kasi pag magbababos. Okay. Kaya na konti yung ano mo para hindi masyado mag-steam sa ibabaw. Yan pa. Pwede mo siyang gusto. Hi, Dapat daw, mild lang yung ano. 还没有OK，你的手肘刚过看，还没有好，还没， Matigas pa. 还没有好。 Dapat yung tunaw na tunaw. Ay, baka ano, ilalagay na lang. Nilagay niyo Oh, may kulay na konti. Hindi, I mean, yung ano, dapat lagay na natin lahat ng shell. Kasi yan, nabubuhos na niya lahat. Ay, lagyan na natin yung shell. Hindi, ilagay na lang sa ibabaw para may ano. Ilagay na sa ibabaw yung iba. Yung shell lang. Pwede naman sabihin natin kalati-kalati. Pag-decorate kami. Make your own decoration. Mga strategy. Go, go, go! We have to make our own decoration. Seryoso siya. Depende lang kung anong gusto niyo. Gandang kulay niya. 鸡蛋的哈， Transparent. 我里面 Ayun, 竹 no? 心已经放好了，你帮我把 Glossy. 小石头先倒进去。 Ganun, siyempre dito titingnan mo. 对，有4个啊， Kita yung ganda. 你先帮我把小石头倒进去。我不知道啊，刚算个半天，随便啊，多的我带一个回去，我自己也没有做过。 Essential oil sa kandila. Picture, pag may song. Hindi kaya pala may shell. Sabi ko sa'yo, maganda pataob eh. Loko. Balik ka rin. Yung iba tuloy walang shell, kayo kasi. Yung iba dumami. So guys, Natapos na ang ating transparent candle. Ngayon ang susunod ay ang Christmas candle. At ang materials, ganoon pa din. May stainless cooking pot, may gas burner, may essential oil, may crayon. Pero may nadagdag tayong pang Christmas decor. Saka yung iba yung wax na ginamit. Ito ay ang palm wax. So guys, manoorin na nyo kung paano namin ito ginawa. 等一下，这个里面哈 Ang mangyayari sa kanya is, 是会有颜色的， yung ano natin, yung kandila natin na to may 对 color. 。然后这个放着， So ilalagay natin siya sa ilalim. 好，我们等一下这边会用那个热熔胶， So gagamit 用 tayo 这个热熔胶， kaya 然后粘在这边随便， Wala tayong 好 glue 随 gun, 便 so，yung glue 好 gun.，比如说在这个地 tayo 方 kasi magta-translate. Okay, so ilalagay siya. 粘好了， Tapos, ito yung Ito parang yung pinaka-Christmas sign. tree natin. So, tatlo siya.
找一个最长 Dapat 的 hindi，part. Hanapin niyo yung Dapat hindi pinakamataas. 有上下哦， Dapat hindi May pantay. mataas, may ma... 这样子才是上面哦。好，这样子弄好了以后，你拿这个最长的， So, hanapin niyo yung pinakamahaba. Yun ang gitna. Oo, siya yung iikot niyo dun 把它 sa 给卷起来， tatlo. 这三个绑在一起，然后这三个 Parang ang itsura niya, parang Christmas 分 tree. 成三角形， Magiging 三 triangle 角 siya. 形。那这个底下往外面 So, yung ano niya, yung pinakailalim, i-bend niyo pa balik. Palabas siya. 三，然后一样 So, 跟这 lalagyan 热 niyo 熔 ulit siya ng 胶， glue. 然后 Wow. 摆在这里，好，这样子知道哈，摆在这里，摆在这里以后开始 Saka 把 niyo ilalagay na yung 这 mga 些东西 decoration niya. 一样，热熔胶用上 Ito 去 yung，gagamitin 随 natin. 便 Pangtunaw. Para patunaw. whatever，好，这样 Bahala na 子 kayo mag-design. So, to each his own yung decoration. 小的放在上面， Maliit, may malaki. 啊，这些可以放在 Basta 上面。 ito yung wag niyo ilalagay sa candle kasi ano siya, combustible na, masusunog. Okay? 太大的你可以把它给分开来， Kung masyado malaki, pwede nyo iwaiwalayin para 然后最后 Christmas，好，一样要一点点热熔胶摆在最上面，这样子。 Tara! Merry Christmas! 对，这样子知道了哈。 我不要。你中。 Ano mo, idikit niyo muna yung mga decoration niyo para pag ano yung nakadecorate na. Para pag ano, baka pag Ay, ito pala maganda eh. Kaya ano, ito pala. Wait, may kukunin na ako dito sa... ano ba, idikit yung mga decoration. Diyan malapad talaga, no, Diyan? Malapad ka. Ang kaya ka? Hindi, mas may mali. Ba't ang liit? Okay na ito? Malapad, oh. Titi, malapad dun sa akin. Tapos hiwi. Nakadikit na yung ano. Hiwi man. Hindi dapat sa dulo kasi dito ilalagay ang kabilang dulo. Yung talaga nga, ang bilis dyan. Kasi na, ano. Hirap na hirap ako dito. Ano ba, idikit? Wala, idikit niyo muna yung decoration sa ano, sir. Asa ka pa na ito? Oh, yan, kay father. Ha? Dalawa kasi yung kay father. Hindi, isa na lang ang kay father ngayon. Ay, Dalawa? Oo, dalawa. Isa mo sa O, asa na yung ano na to? Ako lang. Ay, ito na. Ba't ano ba to? Ano? Kasi sa inyo. Pwede naman gawin ibang design, di ba? Christmas tree nga yan. Ay, gusto ko mag-Christmas tree. Parang palm tree. Hindi, naglalagay dito sa loob. Wait, kukunin ko. Babalik ko. Tanggalin na natin yun. Kaya ken sabot. Father ko. Yan na kay father. Yan na kay father ha? Akin na to. Hindi na kay father. Isa lang? Wala. Wala kay father sila kay father. Yung sa mga isa na ganyan para sila. Hindi naman. Pero sa nasa ko wala kayo sila. Wala pa ako. Yan, kapal yung pasilas na to. Ito lunch meal. Ito Santa Cruz. Hindi na kayo, diba? Isa talaga sila.
来，这些好了哈，OK 了，OK 了，就把盖子盖上去，这样子，可以了。这样子。等一下。 Ang ganda ng pagdudulog kay Father. Kay Father yan? Kanina to? Kay Father din. First product. Green. Dali na ka. Walang mitsa. Uy, dinurog mo ba? Wala bang mitsa? Oo nga, kaya nga hindi pa pinapabuhos. Uy, di ba lang wala pa ang baso? Pwede bang ini? Kami itong kupas. Saan ba siguro ito? Kasi kupas yung ano. May ano naman. Jadi tidak ada lagi nanti. Kaya naman. Pag natuyo siguro, pwede babawan ng ano, ibang color. Yeah, ito na po yung sa akin. Pinapatuyo. Sabi ni teacher, yung daw, ano nyo, yung nakalagay ng Christmas tree, kahit na hindi nice, Ba't parang ayaw mo mag-stay din hindi ng pwede siyang buhatin na doon lang sa baso. So, lagi sa ilalim ang hawak. Kasi kung di babagsak din siya. Thank you. Ayan na po yung mga finished product namin. May blue, may green. Uy, yung black ko. Yung sa kanya hindi pa tapos, mabagal ang production nitong isa. Dalawa kasi ang production ko. Paano tong color? Ito, itim. Pang Halloween. Sa akin nga, hindi dumikit sa ilalim eh. Paano yan? Okay na ba yun? Tingnan mo, tabi. Pwede mo nang tanggalin yan mamaya. At didikit ulit. Ha? Hindi kung ano ba, sa ilalim ganun. No, yan na po ang finished product. Yan na po. Napaka-colorful ng ating finished product. Pwede nang pang business sa Pinas. Yes. Thanks sa Meko. Ayan ang aming mga classmate. Sa'yo ba yan, Tay? Oo. Pinatulak ko yan. Akala ko akin yung pala yung akin sa kagulo.
guys, natapos na yung dalawa nating candle. At yun, salamat sa Meko Polo Owa sa pag-sponsor ng training na ito. Maganda itong business sa Pinas, lalo na sa mga OA at 12 years na. Yung tapos na ng 12 years sa Taiwan. At yung ibang makakapanood, at baka matuto din sila. Napakasimple lang ng ginagawa. Papakuluan yung wax, imimix sa crayon, ibubuhos sa bottle na pwede kayong pumili ng design ng bottle kung ano, at papatigasin. Yun, at kayo nang bahalang gumawa ng sariling design. Pwede nyo nang gawing business at pwedeng pagkakitaan. So, salamat sa Meko. At bago ako magpaalam sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe, share, and click the notification bell. Share, and thank you.